FM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Yes, Idol Bernard, pagasapog iti bulan iti Vermont. At manan iti madlawan kin makikita nga ada iti kakalsada muman maki Paskwa iti bukod tay nga lugar. Iti agdama Idol Bernard ket naglawan tayo nga dito ket Tagayan na dito iti Masansan muman nakipiesta iti bukod tay nga lugar agaw pa lang iti Vermont. Ada iti naka-gitara Idol Bernard muman nagtataag Paskwa Tortor. Ada iti magkita sa establishmento at dapat iti pagkaingan nga makikita sa nga sumsumbres iti bukod tay nga probinsya. Kaduan nagito ket Tagayan ta every week ta kano Idol Bernard nga may Paskwa iti bukod tay nga probinsya. Narito kita iti gitara Idol Bernard at iti Apay awan mapaskwaan data Cagayan. Juan Idol Bernard ito dati. So nga awan mapaskwaan data Cagayan ta dito iti pagpaskwaan da. Ang tutuduan namin ako Idol Bernard ito nga iti lakos na pito mayanda dito nga nakabong api nakabong nito nga nakabong dang madami dito ang nakabong Idol Bernard usod gapuna na dito umay Paskwa iti bukod tay nga probinsya ti Ilocos sa norte. Dito ket iti sirpan itirangtay iti pagkukuanda pag umay da pagpaskwaan tapos ket umay damit naganasin ako magipasko at hindi ka kaya tutudo so nga Ilocos Norte na kuhan ito may da pagkukuan kaligitay nasa ito pa nagpusputo na kaya iti kadal daw at akanunod tayo makapasko iti do agaso, tayo agaso dati umay da may dumawat at siyempre iti kaya awang pagsakulan da na ito ket every per month, September, in Tunukuan, kumitantuman iti November, December. Hindi kita agbayag, Idol Bernard, every 2 weeks, kumitantuman, Paskwa iti bukod tayo ng probinsya iti Ilocos sa norte. Nagawang kami iti kuryente, Idol Bernard, iso nga dakwe ito, dati sound, dati kotsa tayo katakwada, iso nga kapuna, Idol Bernard, na ipareka dati ipangya dati kilalendang kanta sabi ko kita makwada dati ko dati boses naman Idol Bernard gumana Paskwa sa Ilocana traditional songs dati kasuman dati kanta Idol Bernard. Okay, kakitan dati isang bahay diti Vermont at kami dyan dati kay Vermont nga dati kay kupay iti sa bali ng lugar. Sir, at ano tayo? At na nyo, pangalan nyo, Kuyo Murat, ikaw yung madalas pasukin namin dito sa aming barangay. Galing pa kayo sa May, Cagayan, kailan pa kayo muna sa Lawag? Bakit Tagalog sila doon? Ang layo nila sa Manila? Hanggang kailan kayo? Hanggang December? Okay. Saan kayo tumutuloy? So pagpasok ng Vermont talagang tumatayo na kayo dito sa Ilocos Cafe. Isang lugar na, marami na. Okay. So anong kung natin? Ito mga giting pamasko sa atin ngayon. Sige, patry na pa. Parinig. Alright, Mang Rogelio Burat, ano sam dati bulong ako ulit kwarta Apo, Blo, tinted mo. Kasla pang 20 mo. DJ pa nagkanta na. Ako mga ito di mong Rogelio. Ana? Tungkol Pasko ni Jabi, kumayan na. So muna siguro nga po galit sa imo. Siyempre, mawag tayo na. Idol Bernard, magnada. Ano na tayo nga tayong ikan ni Blue Bills ni Idol Dennis da kayo si ka Lawrence Kadakwa. Ito sa kantay, Jenda. Mayat?
para man dapat dito. Naliag, gitara won. Kaya. Jadi kasi nga makita ito Bernal, alakit hindi trigate. Siyempre, umadamit kumayo si Ilocos Norte. Daiwin tayo matabalay Kita tututo. Kung daw ay damit sa Berman, tamo daw na si Ilocos Norte kaya, saan nga? Mo, ito Bernal. Nung sa kayo ka dugdong itatang sa ingin ISM at ang dagat siguro Isablat na. Sino kasi diskusyon niya po kung parang di 18. Hoy! Ayaw ko lang natin niya. Parang di 18 na gusto niya ko dyan takila building at tatak niya ayat yung kayo ada ni Lores, ni Glenn nga aktibo sa gusto doon at 3 months. Supay at ikaw Glenn masabol nga lansam. matamdama pamakan ka pagkakasip parang no pagkakasip Glenn state masabol share tayo kaya kita may bilang ang less fortunate una dagi tayo pada nga apang isulay itimba kita natin sa kadaldaw. Once again, Aldo Bernard, happy and advance Merry Christmas. Kira tayo nga guntaway. Ay, doon dali sa nityo, tatak, aramen.